maganda at sariling bahay. Ito ang pangarap ni Felix Asur. Sa edad na 44 na taong gulang, pamilyado na at may 8 anak na binubuhay. Ngunit makalipas lamang ang 3 taon, ang dream house na minsan nang iniregalo ay bigla na lamang binabawi na. Wala raw ibinigay na certificate of ownership sa naturang bahay. Ano yung nangyari? Bakit niya ngayon binabawi itong bahay na ibinigay sa inyo? Humingi lang po ako, ma'am, ng katibayan sa bahay, ma'am. Pero kami, may sarili kami papel na. Malis kasi po ako, ma'am, kasi pinuntan yung mga anak ko doon, parang pinatakot niya. Bakit makalipas ang 3 taon ay binabawi mo na raw yung bahay na binigay mo sa kanya? Ganito po yan, ma'am. Wala akong pananakot na nangyari, ma'am. Gawa-gawa na lang po nila yan. So, under the law po, sa civil code natin, sa articles 448 to 450, kasi matuturingan naman po si Mr. Asur na builder in good faith since ginawa niya yung mga improvements na yun na may paintulot naman doon sa may-ari ng lupa. Matapos makuha nila Felix ang mga natitira pa nilang gamit sa bahay, maluwag na isinurrender na nito ang susi ng bahay kay Kapitan, na siya naman ibinigay na sa charity vlogger na si Roy. Maraming salamat sa Ako Bicol Tabang Ura mismo